Hello. Magluto ta og Bicol Express. Magluto tayo kasi ako ang magluto ngayon kasi bukas. Ano ba tong camera ko? Kasi bukas full time ako tapos closing. So si asawa bukas magluto. Ewan ko kung anong lutuin niya. So ngayon magluto. Ako muna magluto. Kasi habang siya ay busy sa kanyang kolehiyo. Pagka-kolehiyo na lang. Dito may public bumili kami ng yung chicken na breast, tapos ginamit namin yung gift card ko. So, ayan, nakakatulong din nakakatulong ng ilang dollar. So, tutuwa naman ako kasi paano makatulong din ako sa asawa sa gastusin. Siyempre naman, tutulong tayo kasi pag may maitulong kasi for how many years asawa ko nag-provide lahat. So, it's my turn to give it back. Even not full, but sometimes a little bit. So, hihiwain ko lang. Ingatan natin para hindi mahiwa yung kamay natin. Ay nako, hirap. So, tapos na ako mag-slice. Ito yung chicken ko, tsaka yung ingredients ko, yung sili na, anong tawag nun? Jalapeno, kasi walang siling labuyo dito, tsaka isang latang gata. Magluto na tayo. Gusto ko brown yung tawag dito. Yun. Ito, magiging brown siya. Sibuyas. Yung onion. Mas maganda kasi pag brown. Tapos, lunod natin ang manok. At saka mix dito, ito siya, mix niya. So, ito yung ginagamit ko kasi kompleto na siya. May asin, may paprika, garlic. Ang ginamit ko lang na fresh yung onion. Wow! Lagi ako nagluto nito sa Kuwait. Nandun pa kami sa Europe. Nagluto ulit ako sa isang beses. Gusto ko maluto ulit. Saka chicken. Ito. Chicken ito. Chicken ito. No, I'm not calling you. I'm talking myself. I love you, baby.
Kaya tinawag ko siya. Tapos magluto, magpunta muna ako sa garden kasi alas 6 pa dito. Nahiwa na siya, may araw pa kaya. Gusto kong itanim yung bulaklak ko kahapon hindi ko natanim. Kasi nahangin sa labas. Sabi siya nahuhulog. Kawawa naman sa namatay. Mahal pa naman yun. Gusto yung bulaklak dito nasa gilid-gilid lang ng bahay natin sa Pinas. Ang mamahal dito. Yung snake, tawag nila snake plant or mother-in-law tang. Mahal kaya dito. Diyos ko, kahit saan na lang yun, sa atin kahit saan lang yun na nabubuhay. Ay ko. Kaya, sayang, may buhay. Yung anong tawag mo? Mother-in-law tang. Kinuha ko lang sa kapatid ni Jim. Okay lang. Ang chicken broth. Chicken broth. Pakita ko na may pagluto na. Ayan, kumukulo na siya. Medyo bawas-bawasan ko muna konti yung tapos saka ko na lang ilalagay ito. Anghang pa naman. Ayan na siya, luto na. Ready to eat na siya kasi sumisigaw na yung bus ko. Nakakain na daw kami. Okay, thank you for watching guys. Good evening.